Yeah, going to Kindi tomorrow. Hindi siya so far. Jabab. Walang so. What? Yung ulo na. Aww. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends. Thank you. So I apologize for taking all this time, but I got to tell you. Now can I pretend I don't feel like I do? Now can I pretend I don't feel like I do? Kagabi niyo pa to. Pinaking huli. Ang dali yung biscuits. Aalisin ko to. You haven't been to Kindi yet? Gusto mo na pick up ka na kaagad. Sino lang yung may iwan sa bahay kasi sasama yung mag-ina paghatid kay Holly. Excited? Yes! Dito kayo sa school niya. Good morning. Get your bag. Okay. Here, Baba. Here. Ayan na siya. Oh. Who's excited? Hey! Oh, no, that's so trap! Mayroong maghahatid sa kanya. Oh. No, it's not! May maghahatid sa kanya. Support kami, Holly. Kaya, Baba. Okay. Okay, come on, Baba. Okay, Baba. But there's a water bottle here. Lagyan natin dito ang bag ni Holly. No, that's not. Okay. Dito natin lagay yung bag ni Holly. And eto na yung name tag niya. Come on, Baba. It's alright. Okay. Alright. Okay. Gusto niyang i-fix na ganyan. Ito na yung kanyang name tag. Baba, you excited? Ha? Ayaw niyang magpa-picture kay Ate Holly. Come on, Baba. Take a photo, Baba, with Ate Holly. We'll see you later, Baba. We'll see you later, okay? Okay? What time? After 1 hour, okay? Huh? See ya, Holly. Okay. Bye. See you. Enjoy your candy, okay? Okay, see ya. Bye, Baba. Bye. Ayun na, di ba? Guys, nakikita ko lang future ni Kat pag pumasok si Veronica. Ayaw niyang pakawalan si mami niya. Para siyang monkey or koala. Hindi niya kasi iiwan ko O, hindi, si Holly, see you, mami. Kanina, kagabi, remove ko na yan sa bag ni Holly. Tapos pinicturean ko siya. Ang bigat ng bag niya. Yan yung laman. Sabi ko, dyan na muna siya kasi picturean ko. Ayan, oh. Dala niya yan, guys. Ang bigat. Mabigat pa sa kilo niya. Sobra kasi, ano niya, sketch niya to eh. Dala-dala niya as in ready talaga siya for school.
Parang ang bilis. Kaka-drop off ko lang kay Holly. Ngayon, pipick upin na natin siya. Ay, si Veronica. Sabi ko kay Veronica, magpa-picture na siya. Kasi kanina, ayaw niya magpa-picture. Ayan, nagsisilabasan na sila. Hi! Alam niyo ba kung nasan si Holly? Ayun, kausap niya ang kanyang kuya. Ayun, oh. Holly! Baba! Ayun siya. Hi, let's go! We're going home. Ayaw niya na. Baba! Come on! Ayaw niya nang umuwi. Baba! Bigay mo naman yung konti kay Veronica. Konti lang, please. Kasi Veronica, ayaw niyang bitaw ng mama niya. Hindi ka malang hihinag. Kuya nga, Baba, where's mommy's kiss? Baba, tinan niyo siya. O parang ayaw niya nang umuwi. Where's mommy's kiss? How's your baby? No, yes, well, that boy was crying. Did you cry? No, that boy. How about you? I'm okay. Did you enjoy it here? Yay! Have a photo with Veronica. Yes, come on. Photo here. Oh, here. Sit down. Cooking, Baba. Cooking, yeah. Go cooking. Ayan, o, diba? Diba? Cooking, Baba. Go. Kasi kulala yung salmo. Puros almost kasi hindi pa konti lang pinatapos niya agad kinuha niya kasi papasok na si Holly. Ayan, 'di ba ayaw pa ni Holly umuwi? What did you do, Baba? I make Play-Doh. Play-Doh. And what else? Did you eat your Girl boy. the girl boy? Yeah. Yeah. He puts in my shoe. Did he? What did you do? Did you tell to your teacher? Okay, you have to tell to your teacher, okay? Ano, Baba? Uwian ng mga tao, Baba. Ayaw na nilang umuwi. I need that. Let her borrow, Baba. Dapat meron ka ano man ng sandpit, no? Courage. Gusto ko rin ng sandpit, eh. Meron kasi, nag-crack na yun eh. Yung parang plastic lang. Kahoy. Daddy misses you, Baba. Is he home? Did you eat your blueberries? Yeah. Yeah, what else did you eat? Just blueberry. Just blueberries? Yeah, I want to eat more. Okay, when you get home. Kasi, only 1 hour lang kasi, Baba. Kulang daw, bit. Okay, let's go na. Ayaw na talaga nilang umuwi. Okay, come on, Baba. Get your bag now, come on. No, we're going now. We're going now, come on. Daddy's waiting, Baba. Hi, Zach. Kaya si Zach. Hi, Zach. Huh? Where's the here? Oh, she wants to see Holly. Okay, where's Kuya TJ? Is that a new phone? Yeah, this is my new phone. Oh, where'd you get it? Huh? Okay, see you now. Okay, see you to Kuya Zach. See you, Kuya Zach. God, Kuya Zach is calling you. Nag-kiss lang. Okay, let's go. Paintings, but they'll be really wet. Ah, alright. Next week. Okay. My paint. But they're still No, it's still wet. Need to be dry. Okay? When they're Okay. dry. Thank you. See ya. Yeah, see you next week. Baba. Baba, don't carry like that. Okay na. Mommy will carry it for you. Iniwan niya sa car si Mushi kasi hindi siya pwedeng dalhin sa school. Okay, come on. Hinihintay na siya ng daddy niya. What was this one? Okay. Okay. Kala mo naman siya yung Parang galing sa school. Siya yung galing sa school. Thank you. Hurry up, Baba. Daddy! How'd you go? Daddy! What you doing kindy today? I paint. What else? Is that right? No. Take that off your thing, Bob. Yeah. Give me your name tag, please. Because you're gonna use that next Have week. fun? Did you have fun? Who's your friend? Sophia. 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 Nakita na yun. Ay, hindi nyo pala nakita kasi hindi ko naman pinakita. Yes. Punta tayo guys sa malaking shed kasi kunin natin yung steak ng boys para mamaya sa dinner nila.
Mag-steak sila tonight. Kunin natin yung steak. Ito, rump steak. Ayan, dalawa. Ginagawan ko ng lunch si Jan. Sinil ayaw niya pa kasi nga, nag-heavy breakfast siya kanina. So, ito yung leftover kagabi. Yung roast pork. So, isa lang daw sabi ni Jan. Nilagyan ko na siya ng cheese. Tapos sauce. Yan lang yung lunch niya. Simple. Yung mga tao busog pa dito eh. Sikat kasi nag-heavy breakfast nga sila. Higahan. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, thanks. I want Just- triangles. Triangles? Okay. Papa, what do you want? Mango. What do you need to do? To Tita Mami? Kit. Yan ang bayad. Okay. Pay me now. Mwah. Okay. Ang gustong-gusto niya talagang mango. Oh, not this one, Baba. Ah, ito na para matas yun. Buksan na rin to. Para. Yan. Sobra na. Ito nga. Ah. Yan na. Ubusin na para ubus na. Ayan na. Oh. Wala tayo. You like mango, right, Baba? You and Ate Hol loves mango. Mango. I What's know. mango? Tita Cathy is cutting it, Baba. Don't touch that one. You love mango, Baba. When are you gonna go kini? Next? Mommy. Next week daw. Next week daw. Yes. How to set this again? Yung mango. There, Baba, oh. Hindi pa ako naliligo, guys. Maliligo na ako maya-maya. Are you going now, Han? What you gonna do to the mop? Get some balls. Boards for the shed. Yeah. Oh, so you're going to Bunnings? Because they're going to Bunnings as well. Oh, Kath, wait. today. Yeah. Kasi bibili siya ng mga... Neil's coming back. Ah! Oh, si Neil. Basikat. Wala. May iwan siya sa akin. Ah, Neil is going with you. Okay. Kasi linabas na ni Jan yung car niya. And yung trailer, kinabit niya na dun sa car. I know 33, Pieces? but I'm only going to get probably 10 or 12 on. Hmm. Not today, I'll just get one now. Just, yeah, kasi Just ang get dami one at a siyang... time, go up. It's like this, huh? Like the ceiling, no? Yeah. Yeah. Para siyang Like the kisame. boards. Yep. Same as my benches out there. Oh, that thick. Yeah. Oh, kasi nga, sa shed ba, lalagyan niya ng 'Cause mga... that's going around the toilet. Ay, And then we just paint it. Okay. So yun, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi pumipermito sa bahay. Lagi siya may ginagawa. Punta sila ni Neil sa Bunnings. Paano na si Kat? Kat! Ayun ang car niya, oh. Kita niyo? Hindi niyo makita. Ayun, oh, nakakabit na yung trailer. Hindi niya pa raw na-try yung dragon fruit. Iko, ayan, mayroon dyan. Mas masarap yung red na red talaga siya. Pero mas masarap nga yung red. Mas gusto ko yung natikman ko sa Bali. Lasa lang lychee na hindi ko maintindihan. Mild. Ang lychee is very sweet. Kaya nga. Baba, do you try this? Ayan guys, nakaligo na tayo sa wakas. Anong oras na? 1. Okay, get Musha. Where's your other ipit? Yeah, where's the other one? Where? Where? Nawala mo na naman yung ipit mo. Hurry up. 110. Come on. Di ba umalis yung mga boys? Si Jan sa si Neil. Kami din, alis din kami. Ha? Okay, come on. Alis tayo guys. Patay ko yung ilaw. Oh, chinelas lang ako. Ayan. Ayan, nauna na si Holly. Seatbelt on. How about you, Baba? Veronica, yes. Arms up. Let me see. Arms up. Good girl. How about Ate Holly? Okay. Let's go. Nagsasapatos pa yung isa. Tulog yung aking estudyante at saka yung kanyang kalaro. Baba, we're here. Dito na kami sa Harvey Norman. We're here, We're here, Baba. Let's go. Pagod talaga siya. Ginising kasi siya ng daddy niya na maaga. Wongka. Init, di ba? Ayun yung gumising. Oh, pagod ang estudyante natin. 1 oras pa lang yun, ha? 1 oras lang yun, Baba. Ito na tayo, guys. And si Veronica, yan, kinagawa ni Kat kasi tulog pa rin, oh. Tulog pa rin siya. Ayun na si Holly. Oh, naglalakad na siya. Baba, sanitize, Papa. Yan, push. Okay.
Buti na lang guys, wala sila yung hinahanap ni Kating headset. Wala. GBL lang ang mayroon. Ay, wala, wag mo nang pilitin. Wag mo na akong ibudol dyan. Anong brand nun? Boss. Boss? Wala sila. Mayroon sila Sony, oh. Mahal nga rin, tingnan nyo, oh. 514, pero yung kay Kat talaga, very comfortable talaga yun. So guys, bili ako daw ng mouse. Kasi naninigas na yung kamay ko kasi wala akong mouse. Ito, oh, Logitech. Wireless daw to. Si Kat gusto niya raw, pink. So, ayan na guys, budol number 1. Buti na lang, mura to guys. Kasi yung isang hinahanap niya ang mahal. Kuha na rin siya, oh, diba? Ako na rin. So, eto na guys. Nakabili na tayo ng mouse. Ito tayo guys sa Green Triangle Electronics. Hanapin natin yung pangkabit ba dun sa computer ko para makabit ko rin yung tawag na? Ah, sorry. Sorry. Ah, okay. May nahanap kami. Pero parang hindi tayo pumunta ng Kmart, no? Meron tayong nakita dito. Dapat punta kayo ng Kmart. Ito, mouse pad. Pero sa yung may yun? Wala naman. Wala siya yung parang rest arm. Wala. Ano ba yung hinahanap They natin? have the connector for the MacBook, connector. for the SD card. Sila yung pang-connect doon. Yung pwede mo nang i-connect yung charger mo sa laptop. Tapos yung SD card. Kasi sa akin, pag nagta-transfer ako, pag linalagay ko yung SD card ko, kailangan kong tanggalin yung charger. So, namamatay yung computer ko. So, hindi ako nakakapag transfer. So, makakapag-transfer ako pero ang tagal. Bayad muna tayo, baka lumabas akong dala ko to. So, ito lang yung nakuha natin dito. Gusto mo ba niya? Dito tayo guys sa Kohl's kasi kuha ko ng prawns. Dito, oh. Ayan. Ayan, kuha tayo nito. Hi! Guys, sabi ko kay Kat, i-check namin kung may toilet paper. Guys, tingnan nyo. Naalala nyo kahapon, ang dami pa dito. Ayan na. Nauubos na. Nagkakaubusan na naman talaga. Ayan na lang yung natitira, oh. Diba, kahapon ang daming malalaki. Wala na. Dito, diba, ang daming dito, oh. Wala na. Ilan? 5? Kuha kami ng Coke, guys. Baba, can you hold this one? Wala kasi kaming cart. Okay. Okay, I'll get another one. Okay, let's go. We're done. Basta tayo dito sa Coles, guys. Ayan. Kay Tita Kaati yung hand soap na yan. Are you alright? Okay. Kuha kami ng asukal ni Kat. Ah, plain flour to. Kasi tingnan nyo, nagkakaubusan na rin. Oh. Asukal. Si Kat din daw. Wait, tahap kong asukal. Ayan guys, tingnan nyo yung asukal. Kuha tayong isa kay Kat, tsaka isa sa akin. Hala. Sana next week okay na. Dalawa. Okay, dalawa yan. Ako ng dark brown na sugar. Ito. Isa nito. Okay, meron na tayo. Kunin natin tong box. Kuha na rin ako ng flour kasi magkakaubusan na naman. Wala to sa plano guys, nabibili kami ng flour. Sabi ko prawns lang, tsaka Coke, self-raising flour, tsaka plain flour. Ito kami sa Badnock, sa ice cream ba guys, yung masarap na ice cream. Kaso hindi kami pwedeng kumain dito kasi kailangan namin umuwi. Kasi yung mga boys darating na galing school. Ayan si Holly. Nauna na si Holly. What do you want? Pink? Or rainbow? Rainbow. Okay, how about you? What do you want? You want rainbow ba? Here, this one. Here. This one, you like this? You want rainbow? This one? Rainbow? Yeah, ikaw Kat. Ano gusto mo Kat? Single Just a please. single. Thank you. Thank you. Yan yung dalawa. Oh. Diba? Pinanindigan. Thank you. Ito yung akin. Try namin na paubusin to sa mga baso. So, meron pa tayo. May time pa tayong konti. So, dito muna kami. Para hindi ba sa car. Kasi nasa kunin. Sabi ko sa cup. Ayaw ng dalawa. Okay. Here. Ganda ng araw.
Sila na lang na dalawang hinihintay. Hurry up. Diba? Hurry up, hurry up. Okay, uwi na tayo guys kasi yung mga bata, yung dalawang boys ba, pauwi na yung galing school. So, dapat mauna tayo. Come on. Bahay na kami guys, wala pa yung kids. Yung dalawa. Oh, sakto. Yung dalawa yan. Nasa phone si Veronica and si Kat. Andun siya. Nilalagay niya yung mga cook sa labas kasi wala na kaming space kung saan. Wala na dyan. Puno yan. So, wala nang paglalagyan. Tapos, eto. Mag-start ako magluto ng... hindi pang aga pa pala. Aga pa nga. Kaya nga. 3:15 pa lang. Maya-maya dito na yung mga boys. Kinuhaan ko lang siya ng 10 prawns para kay Jan tsaka kay Neil. Tiglima sila. Para ma-defrost na ba yan. Ito, ilagay ko na ito sa freezer. Nakikita ko na si Zach. Hi, Zach! Ayan na siya, oh. Hi! Where's Dad? Farm. Hi. How's school? Good. Wala pa si Jan tsaka si Neil. Nakabalik na ka ng bahay. Wala pa sila. Where's Kuya? Oh, he took it on the long way. I took the short. Oh, si Kuya kasi, iba yung dinadaanan niya. Si Sak sa shortcut daw siya. Kaya si Kuya, ha? Power out. Power. Yeah. Brown out? Yeah. Blackout. Blackout. Ayaw nila ng brown out, guys. Black out. Oh, farm. Maybe. Baka nasa farm. Do you wanna go to the farm? Oh, I was gonna ride my bike with my friends. Where? Just, I don't know. Binubuksan niya yung binili niya sa, yung binili namin na mouse. Si Budol to eh. Kunin ko to sa Ano to? May kasama na siyang battery. Okay. Ayan na guys. Ay, ang cute! Mango or what? Mango. Try natin to. Favorite daw to ni Simply Race. Sabi ni Kat. Made me buy it. Ano to? Tropical mango. Try natin to guys. What's down the bottom? Strong lang siya dun sa Coles ba? Yung Coles na orange mango. Yung iniinom ni Jan. Mas ano lang siya, yung parang strong yung kanyang coke ba pag magsobrang lamig. Ano ka? No, spirit. Oh, yun. Doggy. Ay, doggy. Okay. Ayan na. Kararating lang pala. Ayan, kararating lang nila. Did you go to the farm? Ay, Binaya. Galing na sila sa farm. So, alis sila ulit. Kasi bibili ulit si Jan ng wood. And then, bibili siya yung paper towel na binili ko kasi, di ba? No. Are you coming? Kasi naubos na yung toilet paper sa sa... And then we'll go to the shed and unload it. Do you want to bring you any Yes, yes, please. TJ, got a couple driving them out and back? Ayun si Kuya sa mga tropa niya, oh. Bunnings! No? No? Alright. See ya, Zach! Good luck, Neil. Hope you will find it. Yeah. Go, Zach. See ya. Bye. Mamaya iring daw ako ni Jan. Punta tayo sa shed. I know. Dito guys sila mom and dad. Kasi punta sila sa shed. Kaso si Jan wala, di ba, umalis. So hindi sila makapasok sa shed kasi lock yung shed. Titingnan ni ma'am. And magluluto na ako ng steak. Pinapainit ko na ito ang skillet. Guys, tumawag na si Jan. Punta na tayo sa farm. Ayan na yung steak, oh. And naghihiwa na ako ng potatoes. Kaso tumawag na si Jan. Malapit na raw sila sa shed. And sila mom and dad, kaalis-alis lang din. So makikita natin yung sila mom sa farm. Nag-drive-drive lang yung mag-asawa. Alisin ko na tong apron na to. No, we're not gonna bring your bike. We're not gonna bring your bike, Papa. Si Sak sumama kay kay Jan, diba? Si Kuya, nandito siya sa may mga horses. Doon sa kaibigan niya. Dito sa likod namin. Pero hindi ko naman siya masisigawan. Mag-leave na lang ako ng note kasi nagpaalam siya sa akin. Punta raw siya doon sa kaibigan niya. Doon sila guys, oh. Naglalaro sila doon sa farm. Doon sila, oh. Sumisig ako. Hindi niya namang marinig kasi mahangin. Yung hangin papunta dito sa bahay. Nandun sila, oh. Ayun mga kaibigan niya. Ayan, may mga ano dito guys.
May mga sheep. Tapos nandoon may mga kabayo nandoon. Nasa si kuya doon, oh. Ayun, sige, narinig niyo. Nauna kami sa kanila. Ayan ka. Tingnan ni John. May mga tabla. Ano? Hi, Zach. Yes. Oh, be careful. Hoy, Holly. Pwede silang umapak sa cement. Ayan yung tabla, guys. Ayan. Oh, yeah. Neil, that's mom and dad. Dito na rin sila, mom and dad, oh. Warm dito, kat warm. Oh, diba? Warm. Malamig sa labas, eh. So, ito yung unang binili nila kaninang umaga. Tapos yung pangalawa, parang mas makapal. Ito pahaba, eh. Buksan niyo. O, diba? Diba nakita mo siya kung may boat? Akala ko mas ano siya, mas ano yan? Yung buo ba? Hindi pala. Half din pala siya. O, mahaba lang talaga siya. Yung dalaw, meron silang laruan dun. O. Yan yung pinaglagyan ng roller doors. So, ayan. Pinalibutan niya talaga. So there, now the GABOS here, 4, 1 there. Pinapabilang ng daddy niya kung ilang plywood to. It's 34. Oh. Wala yung bike niya. Si Ate Holly andun sa wiggle-wiggle, eh. Sabi ko, ayan sa kanya. This one, Baba, oh, come on. You want that one? Stand up there, come on. Go, Baba. Walang bike, eh. O, diba? Taga-tulak ka. Go, Ate Holly, go. Alis na si ma'am, tsaka si dad. Habang pa. What? Ha? Teko, muna na kami. Huwag daw muna. No. Not yet. Wait daw, Baba. Si mom and dad nauna na. Dito pa rin kami sa shed, guys. And ayan yung dalawa. Naglalaro na sila ng... Baba, don't step on that one, Baba. Don't step on that one. Yung plastic. You're gonna have a bath. Careful, Baba, ha? Careful. Oops! May electric wire daw kasi dyan. Yeah, electric fence pala. Oh. Diba? Ang arte niyo. Actor sino kanina. Bless you. Si Kat, naka 100. Sneeze na siya. Kat, 100. How about you, Neil? 200? Sneeze lang sila ng sneeze. Ay, you're so funny. Come on, wash hands. Bye na kami, guys. And ibig sabihin, magluluto. Tatapusin ko na yung niluluto ko dito. Ayan. Yung patatas, hindi ko natapos. Oh. Lagyan na natin to ng tubig and hiwa ulit. I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds. Guys, binula-bola ko na lang yung dapat na gagawin kong spring roll. Kasi yung pambalot niya tumigas. And eto na pala yung ating steak. Ayan. And eto yung sauce. Yung creamy garlic with prawns. And eto yung veggies nila. And yung mashed potato. Ayan na. Minamash ko na siya. Malapit na to. Sila kuya, tsaka si Sak nandoon. Si Sak nandoon na rin siya sa farm. Yung sa likod, doon na sila.
down to 22 degrees in that end of this afternoon. Around 10 knots is as much as you'll get, and these two around and maybe the 10 degree temperature drop from today up to 33 degrees on Friday, down to 27 degrees on Friday, 33 degrees on Saturday, over the weekend we had shower, but yeah, it's going to feel like summer again. Yeah, absolutely will. Thank you so much, Jessica. And that is known as this Tuesday. It's great to have your company. We'll have further updates after the calendar period with more today's developments now. Overall, it's at 10:30. Enjoy now. Hello, I'm President or welcome to Transitional. These terrorists are traumatized. Some have PTSD. Also, their lives and careers are ruined. It has nothing to do with what they encountered on the job. They say bullying and harassment. Dinner ng dalawa, guys. Ayan. Ayan. O, pakainin natin sila. Doon na sila, oh. Wait, girls. Can I have your Dinners now. Yeah, they can have now. May luto na rin naman. Wait, Baba. Ayan na yung boys. Wow. Naamoy na nila. Eksakto, guys. Ito yung sa dalawang girls. Ayan sila, kuya, ah. Isa. Ito na yung mga sa estudyanteng lalaki. This is yours, ha? Yeah, wait. Tapos na yung mga bata at saka yung dalawang malaking boys kumain. And nag-dessert na sila. Ice cream yung dessert nila. And ako, ininit lang namin yung aming tirang isda. Tapos, yung sardinas ba na masarap? Yung, ano ba to? Yung fried sardines. And gumawa ako ng biko. Ayan, nandyan sa oven. So, kaya kami ni Kat kasi ang oras na 8:30 na. Maano na to si Kat, mapapasma na to si Kat. Andun na sila, oh. Eh, nakalinis na rin kami sa table at saka dun sa lababo. So, kain na kami. Nasa ano yung anghang? Nasa aftertaste. Kain na kami, guys. Kain. Yung fish. Sabi ni John, bumili ko yung bago. Bago yan? Hindi. Kabilang side. Ano yung kabilang side? Ayan, Thank oh, you. bago yan. Gusto ko fried rice. Kanina na itong sardinas. Oo, yung fried sardines. Malasa siya. Huh? Malasa siya. Pinakain na namin silang dessert kasi sabi namin, Ayaw ng tayuan. huwag nyo kami disturb naman kumakain kami. Walang tayuan ito. My sister or another one? In October, it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never. Tapos na kayo kumain, guys. Kanina pa. And malinis na rin. And yung dalawang girls nag-request ng Milo, hot Milo. Ayan si Jai. Sinimpla niya yung dalawang girls. Kailan ka hatchinga naman dahil? si Kati ko, ano talaga siya. Sneeze siya ng sneeze. Yan yung dalawa. Had a dollar when you and Neil Snow, so I got it really quick. Millionaire? Yeah. What's that one? Oh.
pink. It's pink. Oh, Ah, doesn't matter. that's okay, Baba. Thank you. Little bit. Right. Just a little bit. Shouldn't be too hot. Is it warm, Baba? Warm? Okay. No, it's alright. Warm? Good. Sit on the table, Baba. Yeah. Oh. Just have a little bit. Ayan. Come on here, Baba. Come on here, Holly. Ayan, para makatulog sila ng maayos. Yummy. Wow. Milo. Milo sila. We're set to warm up this week before a change arrives on Thursday. Tomorrow we're expecting Norris. Good job. Yeah, you bought one. Yeah. Good job. Galing. Tapos na silang uminom ng Milo, di ba? Ando naman sila, oh. Keep staying up here. We're going to count all of these, okay? Come on. Come up here. No. Close ko na yung vlog. Time check is 11:37. Sikat pumasok na siya si and Veronica sa kwarto nila and sobrang busog na namin. Hindi na namin nakain yung bika. So baka almusal na lang namin yung bukas. So yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Girl, I'm looking at a face I don't Hi guys! Welcome to Orphans Holy Mukbang! So, today, Koyaza and my brother Koyaza and TJ, they are good guys. Girl, I'm looking at a face I don't recognize.